Hello mga boss, magluluto po tayo ngayon na Scallops Soup with noodles. Simulan natin. Iinitin muna natin, bawasan natin konti. Tayo ng coriander. Unahin natin yung ginger. Sunod natin yung bawangis. Yan. Sarap ng amoy. At ilagay natin yung konting bombay. Pula. Kalahati mamaya na yan. At ito na. Scallops. Lagyan ng tubig. Ayan. Saka lakasan natin yung apoy. Sunugin natin yan. Takpan po muna natin. Siya nga pala mga boss, kung kilala nyo kung anong klaseng baby to, tuway ba to, ano ba to, hindi ko din alam. Please comments down below kung alam nyo, lingwahe lang nyo. Mga 3 minuto at ito. Kukulo na to. Nakalang na natin. Para mas mabilis. Kumulo na. Yun. Hinahan natin yung konti. Lagyan natin na asin. Hindi lang. MSG. Parang dumami yan
black pepper. Yan. Lagyan na natin yung gulay. At yung natitirang bombay. Buyas, gula. Yan. Pwede na rin natin to ilagay. Yung noodles. Yan. Para sabay sa gulay pagkaluto. Diba? Pakpan natin. Pwede na. Sandali na lang to. Ilang segundo na lang. Minuto pala. Kuha tayong sibuyas. Sibuyas dahon. Wow! Pwede na natin ilagay yung seasoning niya. Yan. Diba? Kasi parang luto na eh. Pwede na to eh. Subscribe po mga boss, mga mother, mga nanay, lolo, ate, kuya, mama, Becky naman po. Ito na po yung last. Salamat po. Ito na po to.